Siklod tamo po para karing panalangin, kinlagyunig pampo na nakampoking banalay Espiritu, panalangin kan San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manlualo ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mo ken salansong king dewa kani mapamirayang demonyo. Pagamom kaya ka kinlupigan sana ning Diyos. At ika, prinsipering ehersitos ning banwa, king upayan tinggap mo king Diyos. Patulandungan me king impyerno sa tanas, patanaring aliwang mga rawak ay espiritong luyin-luyin king yato. At manintong king kasirandaring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, panalangin mo kami. Orasyo imperata laban king COVID-19. O mapamakalulo ang pamapagmalasakit ay igpami. Aminan milading kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit kaya kaban manakit kapatawaran ang pombye. Lalapit kami kaya kakaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ngatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalan da kalakasakitan kaya kami at may kamate na karinda kalatao. Adwan mi ngayon kaya kayong balikdan mo kaming mit mong lugod. At iyatsyat mi kaya kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi kin sakit at kamatayan alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalay mong tabayanan mo rin taong mi tutukan manintong panulo para kaniting makayawang sakit at mampating pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalay mo rin sablang lilingap ka rin mi salunan. Ban makasuyo na ka rin masakit kang bening belwan at masabal. Pagkalam mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo impa magtagalaling di sarili ra king pamaglingap ka ring masakit, mo na paboran miyawa kaniting sakit. Ipanalano retang miyawan na kumayat na lasanang malalagwa, ingatan mo la retang lilingap ka rela, pagkalam mo lang alang hanggang kapaynawan detang miyangon na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit a panahon,
Ban magobra kaming miyabi-yabi para king kakayap di sabla, at ban makasaop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananasan ang pauli ni masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabiyos kami nga lakasasagpulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyadon mi king kapamnatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo magsakdal kami magkanlong. O kabanal-banalan na hinduning Diyos, musapit sa wiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi. Nunebagkus mo kami ikabos kin sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Indunin Divina Gracia, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Kilagyunig Pampon na kampoking banal Espiritu. Amen. Luklok tampo. Ing solemnidad ning katawan at daya ng Kristo. Panamdaman tayo po yung presensya ning ginubusal tamo. At ban maging mabungay at makabaldugan ing kaya kataan pa magmasusi, agkatanda ko yung magsanmetong karing panalangin at pamagkanto. Ding intensyones kaniting miso, kapasalamatan dari Fred and Sila de la Cruz para po keng wedding anniversary. Juan Carlo Medina at Sidney Gibson. Para king makapasubaling kapag nasandari, Jose Pepe Hison at Maria Teresa Panganiban. Para king malagwang kapaldanan dari, Jose Miklat at Aurora Bautista. At kapasalamatan tangang po makatipon keti. Para karing kaladwa dari, Carmen, Alan, Leticio, Efren Sr., Romel, Montserrat at ding maldang kaladwa kim purgatorio.
Talakad tapot, magyabeking latapamag kanto. King lagyaning iba, ampanak, amponing banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginatamong Hesu Kristo, ing lugod ning Dios, ating pamakiyom ning banal Espiritu, mantabik kay kayungan. At kaya ka ang tinuloy. Kapatad, ipinagdiriwang natin ngayon ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon. Sa Latin, ito po ang tinatawag na Corpus Christi. Tunay na nananahan si Kristo sa Eucharistia, ang sakramento ng bago at walang hanggang tipan at buhay na tanda ng pagliligtas niya sa atin. Hindi man natin lubos maunawaan ang dakilang hiwagang ito, patuloy tayong sumasampalataya sapagkat ang Panginoon mismo ang nagsabi, ang tinapay na ito, ang aking katawan na ihandog para sa inyo. At ang kalis na ito ay kalis ng aking dugo na iubuhos para sa inyo at para sa lahat. Tunay na mapapalad tayong mga tumatanggap sa Kanya. Kapatad, pabustan tayang kikatang Ginoong Hesu Kristo, at yuking Eucharistia, abaywan nalat palabungan ding dietamu, suryantamu ing kikatang sarili, arapan ning Ginoo. Iyakas ng ininganan ing kapanisyan, magkumpisal ko king Diyos, amayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amanad dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuku kang Santa Maria Kapilan Mang Berhen, Karisablang Anghelang Santo. At kaya kayo kapatad, ingi panalan king Diyos sa ginutam. Ing Diyos, amayupayang tutu pakaluna katamu, at king pangapatawadaring kasalanan tamu, idala katangan sana king pie alang angga. Amen. Kristo
Kristo. Manalangin tamo. O Diyos, sahib pami, pagabsyan mo ring danupan, king pamangan a kailangan da, at imo pabustan mako alang daralan ding kalulu. Manatili ming papasyag kay kami, ing amano ning kay kang anak, anting inspirasyon at giya ning biyemi. Gustan mong ibayong nakit, pasik nangang Jesus kapamilatan ning kayang katawan at pasigawan king kayang inuman ning tula banidaki mi ing keking sarili king metong at maging ligaya ning balang metong. Bustan mong ing kayang tinapi ning biye yaing maging pangako ning alang kupas mong kaligayan at katimawan. Itinadawan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibot, king libro ning Henesis. Migdalayang tinape at alak, Melkisedek, aari na ning Salem. Anti na ning parine ning Diyos, akakatas-katasan, ganang tepanuan kang Abraham. Manano na sanang i Abraham, panuanane ning Diyos, akakatas-katasan, miglalang king banwa at yato, at may puriya sana yung Diyos, akakatas-katasan, aminye tagumpe, keya, laban ka rin keyang kasalang. Kanita pikalub ng Abraham, kang Melkisedek, ing sikapulo na ning sablang pibandyan, akeyang asamsam. Ing amano ning Ginu, Salamat King Diyos. ing dalita pakibat, pari ka kapilanman, king pangapari ng Melkisedek, Pari ka kapilanman, king pangapari ng Melkisedek. sinabi na ning Ginu, king ari akanakong Ginu, lukluka king banda kong wanan, angga king agawa ko lang dalpakan mong bitis, dingke kang kasalang. Pari ka kapilanman, king pangapari ng Melkisedek. Manibat king Sion, ing Ginu,
kaya palawakan, inggabon, akekang sasakupan. Kasalang kingkeyang kaypayan, kekayang ipayalalam. Pari ka kapilanman, king pangapari ng Melchizedek. Kingaldo, arapan mula, kekang kasalang. Ding memalen, magpusalang ika, ingkarelang sopan. Iba't king sagradong bundok, ding kayanakan. Datang lang anting ambon, ning abak, ban keka, makiyagong. Pari ka kapilanman, king pangapari ng Melchizedek. Inginu keka atinyang pangako, at iti enabaywan. Ngana, pari ka kapilanman, king pangapari ng Melchizedek, karin ka mabilang. Pari ka kapilanman, king pangapari ng Melchizedek. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Ing turu abinye ko ke kayo, tinggap ko naman king ginu. King ingginong Jesus, kanitang benging ni pagtaksilan niya. Kinuwane ing tinape, pasalamat ya king Diyos, piraso ne ing tinape at ngana. Itiya ing katawan ko, amidawon para kaya kayo. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Antimurin kay batdang mengan, kinuwane ing kopo at ngana. Iting kopo yang simbolo ning bayong kasunduan ning Diyos, at mitatakan king kanakong daya. Balang minum ko kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanako. Uling balang mangan ko kaniting tinape at minum kaniting kopo, babalita yu ing kamatayan ning Ginu, angga king datang yo. Ingamano ning Ginu. Salamat king Diyos. Mabiyeti nape, tini pangibatban mo, nga naning Ginu, ing ninumang mangan kaniti, miya kapilanman. Ingginu manatili ake kayo. At kaya ka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginu. Tinggap ng Jesus ding kikaldan at silitanan nala tungkol king kayarian ng Diyos at papakayapan nuring sablang sukat pakayapan. Inyang malapit ng lumbog ing aldo ding 12 alagad, lapetan de at sinabi ra kaya, palakwan nyo na ring tao, ban mipunta lakaring balen, o baryong makalapit ba, lang manakit apanganda at apitutuan uling mikalangan iting lugal. Dapot nga ng Jesus karela, ikayo mismo dinanyong apanganda. Ngarang mikebat, 5 lang mong tinapi ampong adwang asan ding bakalmi. Muri mong mako kami bansaling pamangan para karing dakal at taong deti, ating mga 5,000 katao
karing lalaking at yu karin. Nga nang Jesus karing alagad, paluklukan nyo lang makagrupong tiya 50 katao. Mimintola ring alagad at pipaluklukan during sabla. Kinuha nung Jesus ding 5 tinapi at 2 asan, tinalanga iya banwa at pipasalamat iya king Diyos para karete. Peraso nala at saka diwang karing alagad, ban ipamye ro karing tao. Ilangan mengan la at kinabsila, labilang adwang kaing ding akatmura ding alagad, inyang tinipundo ring tinapi at aganda ring tao. Kapatad, ing mayap ng balita ning kikatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. So yung ating misa ngayon po ay misa ning solemnidad ning katawan at daya ng Kristo. In Latin, ang tawag ito po ay Corpus Christi. Noong dati po, I think before the Second Vatican Council and after the Vatican Council na earlier part, pag fiesta ning Corpus Christi, ito po ay napaka-solemn na selebrasyon. I think may procession yan po sa Balen at mayroong, I think, how many altars, at it was a very solemn celebration. Ngayon po, I think, yung ating challenge sa kapistahang ito ay sa ating pagnilay-nilay. At ano ito po sa ating buhay? Yung ating mga pamamasa ay paalaala po sa pagbigay ni Jesus ng kanyang katawan at dugo. Sa unang pagbasa sa aklat ng Henesis, si Melchizedek, isang pari na walang simula at walang hangganan, ay nag-aalay po ng tinapay at alak para po sa pagpasalamat kay Abraham. Yun po ang ating narinig sa unang pagbasa sa aklat ng Henesis. Sa ikalawang pagbasa sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, ito po ang tawag sa Latin, anamnesis. Anamnesis, ibig sabihin po, paalaala. At si Apostol San Pablo, inalahanan niya yung mga taga-Korinto ang nangyari sa huling hapunan. Na si Jesus kumuha ng tinapay at sabi niya, ito ang aking katawan. Kumuha ng kalis at sabi niya, ito ang aking dugo. So, ang sinasabi ni Apostol San Pablo sa kanyang unang sulat sa mga taga-Korinto ay pinaalala niya po ang nangyari sa huling hapunan. Yung ating Ebanghelyo ni San Lucas, parang masasabi natin, ang Ebanghelyo ni San Lucas ay hindi po tumutukoy sa banal na Eucharistia. Dahil po ito ay isang milagro na si Jesus ay nagbigay po ng pagkain sa mga tao. 5,000 katao. At ang mga alagad ay balak nilang pauwiin, paalisin, o papuntahin sa malapit na bayan para sila po, yung mga tao ay maghahanap ng sarili nilang kakainin. But ano ang sabi ng ating Panginoon Hesus? Kayo mismo din ang iyong pamanganda. So, ang mga alagad ang dapat magbigay ng pagkain. But sabi nila, 5 pirasong tinapay at 2 isda. At dito po, ang ating Panginoon ay gumawa po ng kabalaghan or himala na pinaparami niya. May mga explanation na nagsasabi na sa 5 piraso na tinapay na pinaghati-hati ng ating Panginoon, yung mga tao na nandoon ay may sariling baon pala. KKB, kanya-kanyang baon. Pero at the start, ayaw nilang ibahagi. So nang si Jesus
ay pinaghati-hati yung tinapay. Yung iba naman ay nagbahagi sa kanilang sariling baon. So ano ang challenge dito? Although the gospel ay hindi tumutukoy sa banal na Eucharistia, but that was the prefigurement. Dahil kung tingnan ninyo sa lumang tipan, nang yung mga Israelita ay naglalakbay po from Egypt hanggang sa lupang pangako, at doon sila sa ilang for 40 years. Sabi daw po, hindi si Moises ang nagbigay ng tinapay ng manna, kung hindi ang Panginoong Diyos Ama. Although nakakain sila ng manna, but still yung mga Hudyo, sila po ay namamatay. But sa bagong tipan, ang manna, ang tinapay na nagbibigay buhay, ay yung ating Panginoong Hesus. So itong ebanghelyo na multiplication of the loaves ay parang prefigurement na later on si Jesus ay ibigay yung kanyang sarili sa atin. Pero ano itong mensahe para sa atin? Sabi dito sa ating ebanghelyo, pinaghati-hati niya ang mga ito. So, kung ating tingnan sa huling hapunan, si Jesus kumuha ng tinapay, nananalangin, pinaghati-hati niya iyon at ibinigay sa kanyang mga alagad. Ibig sabihin po na yung ating pagiging Eucharistic Christian Catholics, or sinasabi sa Second Plenary Council of the Philippines at pati nga sa Vatican II document, na bawat Christian Catholic community ang maging sentro sa ating buhay ay yung banal na Eucharistia. But does it mean to say na sa ating pagiging Eucharistic community, dahil may debosyon tayo sa presensya ni Jesus sa banal na Eucharistia, ibig sabihin ba po na pagiging Eucharistic ay passive, inactive, para bang it's more of your personal devotion, personal holiness, or sabihin mo, ito ang aking commitment na sa Adoration Chapel ay meron kong schedule na mag-adore for 1 hour, or tulad ng mga Pink Sisters na they are contemplative, and other sisters or brothers who spend their lives in the monasteries. Yes, they are living in contemplation, but itong pagiging contemplative may kasama din pong active dimension. So ito po yung paalaala ng Ebanghelyo ni San Lucas. Nang si Jesus ay pinaghati-hati niya ang tinapay, ganoon din po yung mga taong nandoon. Pinaghati-hati niya, meaning ibinahagi nila yung kanilang mga baon. So ang lahat ay nabubusog po, walang nagugutom, mayroong pa pong nasusubra. So ito ang paalala sa atin, to be Christian is to undergo brokenness. Brokenness, hindi sabihin na physical, na sabihin broke, or financial broke. But brokenness means na totoong pagbabago, totoong pagpahayag ng buhay Kristiyano, na kung dati tayo ay makasarili, kung dati ang ating iniisip ay what? For personal gain, for personal comfort. Sana ng pagiging Kristiyano ay tumanaw tayo sa realidad sa nangyayari sa ating lipunan. So kapatid, ito lang po ay mangyayari kung talagang si Kristo ang nananahan sa ating buhay. So kung dati, it was a solemn celebration, the solemnity ng kapistahan ng Corpus Christi ay ating maipapatuloy sa pamamagitan po ng ating buhay bilang Kristiyano. Then bukas din po ay mayroong selebrasyon. Selebrasyon po civil para sa mga tatay. Sabi daw po na para sa lahat ng mga tatay, future tatay, dating tatay,
mukhang tatay, feeling tatay, walang kwentong tatay, at walang tatay, Happy Father's Day. At naalala ko po, nang nandoon pa ako sa Guagua, sa konbento ng Guagua or sa sacristy, mayroong isang room na doon po nagmi-meeting ang Family Life Apostolate. At sa wall, doon sa isang room na yun, ay may nakapaski na kartulina. That was sometime 2004. Dahil at the time, wala pang mga tarpaulin. Kartulina pa po sinusulat. So, sa opisina po or sa wall ng nagmi-meeting po yung Family Life Apostolate, mayroon akong nabasa at kinukopya ko po. At least, hindi ito nawawala itong papel na ito na medyo iba na ang color. Ang nakasulat ay ganito: natututo ang mga bata sa kanilang nakikita. Kung ang bata ay nabubuhay sa pagbibintang, siya ay magiging bintangero. Kung nabubuhay siyang inaabuso, siya ay magiging abusado. Kung nabubuhay siya lagi na pinahiya, lalaki siyang walang hiya. Kung nabubuhay siya sa gitna ng korupsyon, magiging mandarambong siya. Kung di niya tayo mapagkatiwalaan, lalaki siyang walang tiwala. Kung naranasan niyang mas mahalaga ang bagay na material kaysa kanyang damdamin, magiging mahalaga sa kanya ito kaysa tao. Kung nakikita niya pagpapakasakit, magkaroon siyang malasakit. Kung lumaki siyang tumatanggap ng papuri sa magandang kakagawan, matuto siyang kumikilala at magpasalamat sa kabutihan. Kung nabubuhay siya sa paraang pantay, siya ay magiging makatarungan. Kung lumaki siyang minamahal, siya ay magiging mapagmahal at may pananampalataya. So sana itong matutunan ng mga bata ay paalaala sa mga magulang, dahil ang pamilya ang simula at una na paaralan ng lahat ng naisilang sa mundong ito. Lahat tayo ay natututo ng mga bagay. Nagsimula tayo sa pamilya. Natututo tayong magdasal dahil tinuturuan tayo ng ating mga magulang. Natututo tayo sa mga katotohanan, sa ating mga tinatawag na good manners dahil po sa ating mga magulang. Sana po ang kapistahan ng Father's Day bukas ay paalaala sa lahat ng mga magulang na ang pamilya ay mahalagang institusyon sa ating lipunan. Besides the church, the academe, the society, ang pamilya po ay mahalaga. And no one can say, judge me not by my ancestors, but by action. We will see the reality, for res ipsa loquitur. Let the reality speak by itself. For instance, hindi ko ito makalimutan yung kwento ng isang kilalang mayaman sa Amerika. Kumuna itong kwento, na ang kwento ito ay tungkol kay Bill Gates, na yung kanyang anak nang namasyal sa New York, pumasok sa isang pinakamahal na restaurant na per plate is $2,000. Sa madaling salita, nang kumain siya, after ng kumain, nagbigay siya ng tip sa mga waiters, $5,000. Tuwang-tuwa yung mga waiters. 1 or 2 weeks after, si Bill Gates namang namasyal doon at pumasok sa restaurant na yun, na talagang kilalang restaurant. Natutuwa yung mga waiters, sabi, kung yung anak 2 weeks ago
nagbigay sa atin ng $5,000. Baka itong tatay mas malaki pang ibibigay dahil super yaman ito siya. Pagkatapos kumain ni Bill Gates, ang ibinigay niya sa tip plate was only $5. So nagulat yung mga waiter, "Sir, bakit $5 lang binigay mo? Yung anak mo 2 weeks ago, she gave us $5,000. Ang sabi ni Bill Gates, "Dahil yung anak ko, yung kanyang tatay mayaman. Ako, nang naisilang ako at namumuhay, yung tatay ko ay mahirap." We learn our values primarily at home. Our values are nurtured by the academe, developed by our society, and nourished by the faith that we have. Sana po sa kapistahan bukas o sa paggunita ng Corpus Christi as well as the Father's Day, sana ang Father's Day tulad ng Mother's Day, ilang po pagbibigay ng bulaklak o pag-alaala sa mga magandang ng ating mga tatay-tatang, but higit sa lahat, in what manner could we continue the good examples of our fathers or our parents in general. May God bless us. Talakad tapo, ating ipahayag ang ating pananampalataya sa salpantaya ko King Dios. Ang mayupayang tutu, linalang King Banwatiato, at kang Yesu Kristong anak ng bugtong aginutam. Pengagliking upaya ning Espiritu Santo, mibait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalang ng upayang Poncio Pilato, mi pakukrus mete at mi kutkut, tini paya karing mete, king katungal 12 nubliang mebien, pepay ta siya banwa makaluklok wananin Diyos igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti ban mukum ka rin mabye ang pong may ngamate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, sin Santa Iglesia Katolika, king pang sa Makdin Santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublir ang meding mete, at king biye alananga. Amen. Manalangin tamo King Ginu, tang Hesu Kristo, apiparakal karing tinape, para karing danupan, at magnasang nisan metong karing tao, makapagdurot king metong ng dulang nga tamong manalangin. Ginu, maging tinapi na kasana ning biyemi. Ulitan tayo po. Ginu, maging tinape na kasana ning biyemi. Misasan metong king metong akasalpantayanan, king mabilog a iglesia. Manalangin tamo, king ing aldo datangyo. Potang ding sablang kakilala kang Kristo, bilang karelang Ginu, lukluklo king metong mong dulang ning Eucharistia, inya nga tamong manalangin. Ginu, maging tinape na kasana ning biyemi. Misasan metong king metong alugod ding sablang susuyo. Manalangin tamo king ing aldo datangyo. Potang ding sablang balayan at bansa. Atuklasando ing sikanan lugod king metong at metong. Inya nga tamong manalangin. Ginu, maging tinapi na kasana ning biyemi. Misasan metong king metong dang tula ring sablang anak amig primera komunyon, king banuang iti. Ipanalangin tamo ing potang daratang ing kasakitan, manatili lang tapat king Ginu. Inya nga tamong manalangin. Ginu, maging tinapi na kasana ning biyemi. Misasan metong king kaligaligan daring daralan kasakitan, pauli ning danop, pagsalbat at sakit, manalangin tamo king Ginu, baningaldo datangyo, potang ding sablang mirinan lang katuliran, at akit dang magalang ing karelang dignidad, inya nga tamong manalangin. Ginu, maging tinapi na kasana ning biyemi. Misasan metong king metong apami kaluguran, kaniti at karing sablang komunidad Kristiyana, manalangin tamo king Ginu, baning ke katamong Eucharistia, maging migityang mabye at pasulungan na ing ke katamong lugod.
Inya nga tamong manalangin. Ginoo maging tinape na kasaning biyem. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Hesus, binyi mo kay kami ing kabilugan mong sarili, gawan mo king tanda ning kekang lugod, at saupan mo kaming mipara king metong at metong kapamilatan ning kekang upaya ikang mabye ming Ginoo ngenit manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayo kapatid, manong daon matanggap yarapan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan niya saning ginuhiting daon karinggamat mo, ki kapuret kaligayan ng kayang lagyo, king kaya katam kasaplalat ni mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, manasanang ing tinapi at kalis, adaron mi iyatad naking kekang iglesia, ing pamisan metong at kapayapan, at atalakaran da, idadwan mi king lagyo ning Ginoong Hesus. Amen. Ing Ginoo, manatiliya kay kayo, At kaya ka antimuro, yat nayuring puso yu, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tunipin karapat dapat at matulid ing pasalamatan tayo makarinoy pa Diyos king alangang at lubos mayupaya kapamilatan ng Hesukristong ginumi. King tauling apunan kabang makaluklukya king mesa kambiring kayang apostol dinaw na ing kayang sarili keka anting alang musing a kordero ing matatanggap ayin ababye ganap a kapuryan keka. I Kristo binyini kay kami iting kapiganakan king kayang pamaylasa ban ipagkalam na kay kami ing kayang makakabus a upaya manggaman king kapupusan ning panahon. Kaniting maulang sakramento, pakanan me ing balayan mo, at pasiknangan mo king kabanalan, ban ing pamilya ning meto kitawan lumakadya, king sala ning metong akasal pantayanan, king metong amesamak ning lugod. Lalapit kingeni kaniting makapagmulalang sakramento, ban makisulu, king kekang dulang at sumulong king wangis ning sinubling mi biyeng Kristo. Ing yato makisan metong ya king banwa, ban ikanta ing bayong dalit ning pamagmalalang kabang sa sambanda, kat kapuryan manggaman kapilan at ngaming kakanta.
Espiritu. Sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Tuni kapin banal, uy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparlampo ni pabasain king spirito mo ban para kagamayang katawan at dayaning ginuming Hesu Kristo. Bayamil balas at kamatayan kinuha niyang tinape at pipasalamat yakeka, piraso niya binikaring kiyang disipulong ana. Tanggapan niya iti ikungan at kanan niya, itiya ing kanakong katawan, amidaun para kekayo. Magan man kay bat ning apunan kinuha ning kalis, pasya pasalamat kay kami kalis karing kiyang disipulong ana. Tanggapan niya iti ikungan minum ko kaniti tiyang kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayat alang anggang tipan ami ubu para kekayo para karing sablang tao, banketa mipaton laring kasalanan. Dapat niti bilang kapi gaganakan kanako. Ipasyag kaya ing misining kasal pantayanan. Sa krus mo at pagkabuhay, kami nagpusuntunan. Poong Jesus, namin man, iligtas mo kaming tanan. Inya ngayon gaganakan mi o iba, ing kamatan mi bining anak mo. Dami iti tinapining beting kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pinanatalakad arapamad sumuyo keka, mapakumbaba ming pagmasalang mi sulusulong katawan ng Kristo, tipo na kami anting metong ning banal espiritu. Ganakan mo ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, man miganap ya king lugod, kambi ng Francisco kikaming Papa at i-Florentino kaming Arsobispo at ding sablang pari. Kanaman ding kapatan ng subling mi at ding sablang miangon na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo king anumang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabi ng Maria ing Birhin Induning Diyos, kaya biring apostol ating sablang santo at inupad king malmong kaburian kay kaban ning panahon. Purian dakat paligayan kapamilatan ng Hesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambinat kaya, ipang mayupayang tutugagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alang angga. Ngini manalangin tamong mitmong kapanaligan lugod kong ipa karing amanong tiro katamo ning Ginoo. Ang kaharian mo
At huwag mo kaming iwain tulad sa puso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabos mo kami ginuking sablang maruk malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kapanaligan king panyatang ng Isokristong kikaming talapangabos. Salamat ka sa iyong kaharian, kapangyarihan, kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. O Ginoming Hesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kekayo, ing kapayan ko babiye ko kekayo. Imo sa aming kasalanan, nunilawan mo ing kasal pantay ing kekang iglesia, yun agpangking kaburian mo. Ikang mabiye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo manatili sa kapilan man kekayo. At kaya ka ang tinuro. Kapatad, ipakit ang ini, ing may kakametong tamo, king kapayapan ng Kristo. Peace, kapayapaan, kapayapaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng Sanglibutan, maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanglibutan. Maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanglibutan. Kapatad, yung koren ng Diyos, yung may lakuking kasalanan ning yatu, maparing mayos king apunan ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayat na ako.
buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Basbasan ang buhay namin, handog naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na daan ang lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay, buhay binasbasan, hinatid, ialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Malamati sa kapwa tinapay kagalangan sa nalulumpay. Katarungan hanapin, pagkalungan ng bayan mo sabihin. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Basbasan ang buhay namin, handog naway matulad sa mundo, sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. At pagsasalo walang hanggan. Talakad mo po. Pagkatapos po pagdasal ng orasyon, inanyahan ko po yung mga tatang, lalapit ito sa harap para po sa isang panalangin para po ng mga tatang. Manalangin tamo, o ginuming Hesu Kristo, babi mo ke kami ingke kang katawan at daya, king Eucharistia, anting metong at tanda, king agyamang ngeni karaki mo na kami king biemu, manasanang akamtan ming lubos iti king kayarian, anong muna babiye at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing orasyon, Ing anghel ning ginupe pabalwaning Birhen Maria. at kinagliya lang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginong Diyos at tsukaya ka,
nuan ka karisablang babay, at nuan niya panamanin bunga nga tiyan ni Jesus. Santa Maria, Ino nin Diyos, ipanalangin mo king makasalanan ngeni ampunong kamatayan mi. Amen. Aniku alipaning Ginoo. Malyari kabud ka na ko, antingin kas mong amano. Bapo Maria, met mo aking grasyang Ginoong Diyos at tsukaya ka, nuan ka karisablang babay, at nuan niya panamanin bunga nga tiyan ni Jesus. Santa Maria, Ino nin Diyos, ipanalangin mo king makasalanan ngeni ampun ming kamatayan mi. Amen. Ing divino verbo mi katawan niyang tao. At mikasawt ya kikatamo. Bapo Maria, mit mo aking grasyang Ginoong Diyos at tsukaya ka, nuan ka karisablang babay, at nuan niya panamanin bunga nga tiyan ni Jesus. Santa Maria, Ino ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan ngini ampun mong kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Maming apelurian lamang nan ing pangako ng Hesukristong ginutamo. Manalangin tamo. Tapukan mo sa kong grasya, ginuming Diyos, kaladwami, at ampat ing king pamamagitan pamamagitan ng anghel, kilala ilalaming ing pagkatawan ng taong Hesukristong anak mo. Uli na naman yung pamaylas at kamatayan kong krus, apakyabutan din naman sana yung ligayan ng pangasubli ng mebye, alang-alang sa puitiking ginumong Jesucristo. Amen. Ligay king pampok nga nakampok king banalay Espiritu. Anti may sadyaring ligaya, ba't king kamumulan ngit kapilan man manggaman king alang-angga. Ligay king pampok nga nakampok king banalay Espiritu. Anti mo yung sadyaring ligaya, iba't king kamumulan ngini kapilan man manggaman king alang-angga. Ligay king pampok nga nakampok king banalay Espiritu. Anti mo yung sadyaring ligaya, iba't king kamumulan ngit kapilan man manggaman king alang-angga. Yung mga tatang, lapit po dito po para sa isang panalangin on Father's Day. Panalangin para sa araw ng mga ama. Ama naming makapangyarihan, may likha ng langit at lupa, nung iyong ipinagkaloob sa amin ang iyong bugtong na anak na si Jesucristo upang maging aming manunubos, niloob mong ipagkatiwala siya sa ilalim ng pangalaga ni San Jose bilang kanyang ama dito sa lupa. Hiling naming inyo pong basbasan ang lahat ng mga ama at lulong natitipon sa pagdiriwang ito ng banal na Eucharistia. Pagkaluban po sila ng lakas buhat sa iyong banal na Espiritu upang kanilang mahalin ng may katapatan at pangamahal ang kanilang asawa, upang kanilang maitaguyod ng may pagtitiyaga ang kanilang mga pamilya, at upang sila ay maging huwaran ng mabuting pamumuhay bilang mga Kristiyano. Amin ding inaalaala ang lahat ng mga amang naghahanap buhay sa labas ng bansa upang kanilang matustusan ang mga pang-araw-araw na pangailangan ng kanilang pamilya. Manatili nawa silang tapat sa iyong mga kautusan. Manatili nawa silang tapat sa kanilang mga sinumpang panagutan sa sakramento ng kasal. At iadya mo sila sa anumang uri ng sakuna at karamdaman sa pangatawan. Ito'y aming hinihiling sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At bindisagin ng Diyos, amayupayang tutu, ing iba at ing anak at ing banal na Espiritu. Amen. Kapatad, umita ng kayabi ng Ginoo at idaki ing kikatang sariling kayabi na. Salamat King Diyos. Palakpakan tamo ning apong Ginoong Hesus ning kapistahan ng Corpus Christi at ning Father's Day. Happy Father's Day. Walang sino man ang nabubuhay para sa
sarili lamang, walang sino man